Sydney Fish Market. Say hi, guys. Hi. Neo, say hi, friends. Neo. Hi. Dala ko yung neck pillow ni Neo from her ninang. Oh, no, don't jump. Don't jump. Neo, where are we going? Neo, where are we going? Oh, don't run. Hala. Hold my hand. So, hindi pa kami nakakapaglinis ng kotse. Tagal na. Siguro mga buwan na. Doon ako Okay, sa kabila. yes. So, dito sa Australia, mandatory na child seat yung baby for safety. Sit down. Hindi yung maliit lang, babe, kasi mahihirapan tayo eh. Neo, are you ready? Really? The car didn't go yet. So, yan. Kailangan sila naka-seatbelt, mandatory. And kailangan silang naka-child seat. Yung baby lang pala. You guys hungry? Minutri pa ako for Josh. Hindi pa kasi kami kumakain. Ni breakfast, hindi pa. It will be cloudy and rainy. Sana hindi naman masyadong umulan. Pero, na-check ko dun sa weather app, 33% yata uulan eh. Ay, umuulan na ba? Umaambon! Oh my gosh. Sana hindi umulan pagdating natin doon. Ang ingay ng aking anak ko. Kasi ang tagal niyang hindi nakalabas. You're gonna get dizzy. You're gonna have yayay. Stop pushing me. Kuya is not pushing you. Kuya is not pushing you. I saw it. He's not pushing. So it goes. Because you keep on bumping your head eh. Ay, banging your head pala. It goes. Say There's a ghost. yes. Go say no. Go say stop. Go say no. Oh, really? Sure. Sure. Go. So, yung anak ko may imaginary friend. Lahat naman yata tayo nagdadaan sa ganyan. What? Mommy, Yes, we're going. we're going to the fish market. Yes. Yung nga pala, mahilig lumabas. Pero meron kaming problem sa kanya. Meron siyang motion sickness. So, konting ugalang ng car, sumusuka na siya. So, guys, kung meron kayong mga ibang tips kung paano ma-stop tong motion sickness na to, comment down below or share nyo sa akin. Dito pa lang naamoy mo yung prito ng chips eh. Yung isda, fish and chips. Yan. Ang layo pa namin. Hindi naman sobrang layo, pero May chicken. wala pa kami sa parking area. Amoy mo na yung mga nagpiprito ng fish. Abot ba tayo? Yay, abot tayo. So, sana hindi kami mahirapan mag-park. Ayan. So, ito yung entrance papuntang fish market. So, pwede kang mag-dine-in dito. Isa rin siya sa mga popular tourist spot sa Sydney. So, isdaan talaga siya. Pero pwede kang kumain dito. Yung mga binibili mong fresh na seafood, pwede mong ipaluto tas kakainin mo rito. Or iuwi sa bahay. Hanap muna kami ng parking, guys. Wait lang. Oyster. Diba? Mahilig ang mga oso dito sa oysters. Talaba. Yep. Bakit yan? Parang bato. O, diba?
Ang laki. Lobster. Nasa, ano pa, Ben and Holly. Big bad. Barry. It's a big fish. It's a big fish. Ah, diba? Side view. Ayan, meron silang sushi donut. Tapos, taco. What? Kaso ang kaya taco, ano, parang trinity nila sa life. Tapos sabi ni Pam, kaya daw namin gawin to, di ba? Kasi Marinito. Trinito lang po yun. Ano yan? Ah, sige, gayahin natin yan. Move. Sorry. Mukha siyang lobster. Maroon na, may maroon. Ah, maroon. Google ko nga.
rest. Pauwi na kami. Tapos na maglaro si Neo. O diba, oiliness ng skin, sagginess ng hair. Pero okay lang, nag-enjoy ang mga bata. Guys, thank you for watching. See you on our next vlog. Bye!